For Preachers Only by J.T. Pugh. This one is a classic but timeless. Again, welcome to Scratch the Surface Book Review. So I have here again my notes dahil alam niyo na medyo makalimutin tayo. So I have it here. So let's first discuss about the author. J.T. Pugh is one of our pioneers in the organization of the United Pentecostal Church. He is one of our respected leader and elder and mentor. Kasama niya sila Billy Cole, T.W. Barnes, T.F. Tenney, and all those, J.A. Mangun, Jesse Williams, all those great men, mighty men of God that really paved the way sa revival na meron ngayon at sa harvest na ini-enjoy ngayon ng younger generation sa United Pentecostal Church. So I highly respect him more after kong nabasa itong book na to na For Preachers Only. Now there's a rumor, I'm not sure kung gaano ito ka totoo, baka fake news, pero parang may narinig ako na before sa United Pentecostal Church International, lahat ng mga gustong mag-apply at kumuha ng ministerial license ay required na basahin muna ang book na ito. Ganun ito ka-importante. Ganun siya. There's something in this book na ginawang requirement sa lahat ng gustong maging pastors, minister. Kailangan mabasa tong book na to. So, title pa lang, gets nyo na yung very clear na yung specific audience for preachers only. So, kung ikaw ay pastor, seasoned pastor, or young pastor, assistant pastor, or ikaw ay a Bible school student or leader sa church, this book is highly recommended to you. Dahil dito napakadami at napakayaman ng mga learnings. Hindi ko masasabing encouraging or motivational, pero masabi ko na puno siya ng admonition, instruction. Para akong nagbabasa ng epistles ni Apostle Paul. Actually, nung binasa ko to, parang feeling ko, kinakausap ako ng tatay ko. Parang naging father ko si J.T. Pugh, the way he instructs. It's like a father trying to guide and nurture and, protect the younger minister and the younger pastor like me. So, dito ay napakadami kong natutunan na very important lesson about ministry. At kung ikaw ay gusto mong maging pastor at nararamdaman mo yung fervent calling ng Panginoon, meron kang strong passion sa ministry, you gotta read this one dahil dito pinipresent lahat ng mga pagdaraanan mo sa ministry. Alright? Dahil kung ang perception mo sa ministry ay maging famous, maging mayaman, maging tanyag, hindi ka para sa ministry. Dahil hindi yun ang ministry. That's not the purpose of ministry. But if you have this right intention and right understanding about the nature of ministry, you need to read this one. Alright? So, another point here na nilagay ko dito sa aking mga reflection from this book is that ang masasabi kong main idea ng book na ito is the life of the preacher on and off the pulpit. Napakadaming books ngayon about ministry na masyado lang nagfo-focus sa spiritual side, like prayer, spiritual maturity, spiritual growth, holiness, ganyan, Christian lifestyle, Christian habits, which is, I believe that yun ang pinaka-foremost important. Right? Pero dito, hindi lang present yung spiritual side. But I would say also, the technical side sa life ng preacher. Hindi lang yung paano ka mag-prepare ng sermon, although nabanggit yun dito, gaano ka-importante ang prayer, gaano ka-importante ang evangelism, gaano ka-importante ang Bible study, gaano ka-importante ang scripture meditation. Nabanggit dun lahat dito. Pero aside from that, na nagbibigay what makes this book outstanding is the technical side. Like for example, sinabi dito na
pag ikaw ay preacher, hanggat maaari, dapat meron kang exercise, napapawisan ka, at maging careful ka sa kinakain mo. Hindi ka lang puro kain lang ng kain. Sinabi rin yun dito, napaka-importante ng fasting, at the same time, yung tamang pag-control sa pagkain. So, kung mahilig kang kumain at preacher ka, kailangan mo basahin to. Dahil dito, tinuturuan din dito yung tamang balance sa choice of food na ating kinakain. Dahil gusto nating magpagamit sa Panginoon ng may longevity. So gusto natin na ang katawan natin ay templo ng Panginoon. So dapat ingatan natin kung ano yung ating kinakain. Let's make it sure na tayo po ay nasa balance. Napaka-importante rin sinasabi dito yung kahalagahan ng tulog. Kung ikaw ay preacher ng Sunday, huwag ka mag-prepare ng outline mo ng Saturday or ng Friday. Kailangan pag Saturday, plansyado na lahat ng, hindi lang yung damit mo, kundi yung sermon na ipipreach mo, clear yung mind mo. Hanggat maaari, hindi ka dapat puyat. Hanggat maaari, dapat meron kang 8 hours of sleep para magkaroon ka ng mas sharp, keenest of mind. Maganda yung takbo ng brain mo. Maganda yung takbo ng pag-iisip mo. Hindi ka hanging or hindi ka tulala, no? Parang nag-study ka naman, pero yung pag-study mo, inabot ka ng 4 a.m. and then magpipreach ka ng 8 a.m. Wala ka masyadong tulog. Diba? Hirap ka mag-preach, tapos sisihin mo yung demonyo. Bakit ganyan yung demonyo? Kumikilos sa buhay mo. So, hindi ganon. Malaking part din yung atin, yung disiplina natin. At dito, pinapakita dito yung gaano ka-importante yung pagbabasa. Kailangan as a pastor, minister, whether you like it or not, napaka-importante po ng pagbabasa. Hindi ang pagbabasa ang pinaka-importante, pero isa sa pinaka-importante dahil anong sasabihin mo sa tao, 'di ba? Wala kang masasabi kung wala kang na de-deposit sa sarili mo. So kailangan mo ng mga wisdom, ideas, experience ng ibang tao para matutunan mo at ma-apply mo sa sarili mo at makita mo yung transformation. At sinabi rin dito na dapat pag ikaw ay minister, priority mo yung family mo above all, more than church. Sinabi rin dito sa mga binatang pastor like me na ang pagpili ng iyong mapapangasawa ay pangalawa sa importante. Pangalawa sa salvation yun. Dahil pagkamali ka ng napili mong maging partner sa ministry, yun ang sisira sa iyong ministry. So make it sure na yung maging wife mo or maging husband mo kung ikaw ay women, make it sure na yung mapipili mo ay merong strong dedication sa Panginoon at talagang spiritually matured at mahal ang ministry. Dahil mahirap po ang ministry. That's the reality. Wala pong madali. Hindi ito, sitting in your office with air condition and then relax sa yung sofa. That's not ministry. Ministry is messy, tough job, exhausting job. So kung hindi mo mahal ang ministry at hindi mo mahal ang Panginoon at mga tao, magiging malaking burden lang sa iyo ang ministry imbis na maging blessing sa buhay mo. So, sinabi rin dito yung gaano ka-importante mamili ng yung friends, yung choice of friends because they are your sphere of influence. Sinabi rin dito gaano ka-importante yung pipili ka ng mentor mo sa ministry, like a type of your pastor, a type of your guide sa yung ministry. Sinabi rin dito, and also na-describe din dito paano mag-handle ng mga conflicts sa church, yung mga nag-aaway sa church, yung mga nagtatalo sa church. How are you going to deal with that? Diba? Kasi kailangan ka't maaari, as a pastor, ay ikaw ay maging neutral, pero at the same time, dapat ay maging righteous ang mga decision mo. Make it sure na hindi ka bias, kundi sinusunod mo ang kalooban ng Diyos. Although there are times na misunderstood ka sa decision mo as a pastor, but here, as JT Pugh is a man of experience sa ministry, parang umabot na siya ng at least 60 years sa ministry, napakadaming matutunan. Although this was written a long time ago, like I'm not sure, parang way back 80s or 70s, but the lessons here are still relevant sa panahon natin ngayon. So, masasabi ko lang, ang rating ko sa book na ito, since this is very important, I'm not going to say this is the greatest book, but I would say this is an important book to all pastors, preachers, ministers, Bible school students, anyone who has a calling from God to a pastoral ministry.
this book's very highly recommended for you. So, it's 10 over 10 dahil dapat requirements to. Alright? So, again, thank you for watching and you will see me for another episode ng mga books natin. This is Scratch the Surface. My name is EK. Godspeed.